Totoo ba? Totoo ba? Yeah. Na kaya ka raw uuwi dahil nagkaaway kayo ni Bakang? Hindi ba? Ano ba? Ano ba nangyari sa'yo? Ba't ka uuwi? May show ako sa Ha? Show sa Labor Day? Judge po ako sa Maya-Maya Festival. Street dancing competition. As a trainer. Street dancing? Yes. Paano ba yung move ng mga street dancing? Wala ko ganun. Higa-higaan lang. Oo. Totoo ba? Totoo ba? Yeah. Na kaya ka raw uuwi dahil nagkaaway kayo ni Bakang? Oo, issue. Actually, si Baka. Si Oyong talaga yung kasalanan ng lahat. Si Oyong talaga. Yeah. Ano si Jawa? Jowa. May ka-video ka lagi nun. Jowa, kaligin ko na. Ano? Sabi mo sa akin kagabi, mapakilala ka na sa pamilya. Oo. Mamamanhi ka? Hindi. Babawiin daw lahat. Mamamanhi ka? Paano yan? Ay, kailan ang flight mo? Ayan. Sure na yun, May 1? Ay, nito. Sure ba? Ano ba? Ano totoo? May 1? Uwi na kayo talaga? Akala ko joke lang. Kaya naman papadala. May flight na yun. Ay, hindi pala sa ano. Uy, wala. Paano pala ngayon? Nagulo ko lahat. Para hindi nila alam kailan. Actually, June 5. Ayaw na mauna ka naman. Diba ginugulo? Ano nga, May talaga ang uwi nyo. Babalik ka ba rito ulit sa Manila? Balik ako June. Mga June. Sasabay kayo ni... Nila Britney. Okay. Second week, third week. Parang second week siya. Ayun yung pag ng Sambales. Yes. Aeroplano pa rin kayo. Sino sama mo uwi? Hindi ko ibig sabihin. Kasi surprise niya. Actually ako lang mag-isa. Itong one. Oh. Bakit? So, Ay, kasama ko pala si Uyong. Ay, hindi. Ay, si Inday. di ba magja-Japan si Inday? Ginugulo ko na. Wala ako lang mag-isa uwi, guys. And see you on June. Babalik tayo sa June dito. Kasi magdidala dyan tayo sa Sambales. Yes, of course. So, dahil piyesta sa inyo, at may okasyon, kaya ka dito uwi. June pa yung festa namin. Hindi ako maghahanda. Ano yung Maya-Maya Festival? Kaya nga maya-maya mo. Akimaya. Okay. Kimia. Doon- Jela, wala ka naman ano. Jela. Ang ganda. Tsaka hindi mo rin inon. Tsaka ang ganda ng pwesto mo ha, in fairness, saktong-sakto ka dyan sa... Wag na, uy. Okay na. Saktong-sakto ka dyan sa sopa. Wow. Parang sinukat. Nakabend nga ako kasi hindi ako Lulula, hindi ganyan. Hindi ganyan yung higa mo kanina. Ang liit ng sopa, nakakabend, nabibend yung tulad ko. Hindi lang ako makastraight. Echosera. Okay. Pero feeling ko si Ma'am G parang ano dito. Para masakto. Hiyang na hiyang. Hindi ba gusto kayo ganyan, yung nabibend pa? Ito talaga siya may straight. Alam ko. Sobrang liit ng sofa dito. Ayoko dito. Artie. Punta natin sila. Alam mo, ako'y nakaon pa sa ano, sa hideout. Lovely kayo yung kagang binibigay ng Rudugay. Yes, Wala kami lahat yung nakuha niya mga Just lang. Nagchismisan pa sila. Maliit lang isa, kaya tawag mo. Ito yung pera mo. Asa ka? Wala diya? Alin? Ang bag na ako. Wala. Hindi dapat. Wala siya gusto hanap. Hindi natin siya lumabas. Magdigag. Ito kasi pala. Ayos ka. Hindi naka-ano. Ano na Mrs. D? Andito kasi siya. Akala ko sa nakaupo. Hindi ko nakita. Isa
out. Oo. Kaya wala magpasok ay may ismail niya. Ano Awa. ang SSD? Asa na siya? Nagigising ko lang. Pakita mo naman siya. Sino? Ilabas mo na siya. Si Lupin? Ay, ginawa ko na atsara. May hika eh. Nakikita ko lulos di. Kumusta ka na, Althea? Andito ako. Ay, ito. Ayaw ko ipakita, mababash tayo. Oo nga eh. Hi. Bakit ako palengke? Luto lang ako. Asan para- siya? May ano ako, may pasok ako. Hindi ako pina-absent. Friday. Kailan alis mo? Actually, wala talaga akong Friday. Off ko talaga. Miss o tawag ng tawag. Kat ayaw mo sagutin yung cellphone. Sino kasama mo niya mamaya? Mamaya. Sila Iya. Si Miss Hart. Eh si Iya kasi baka malink ko kasi si Iya. Ha? Pasig. Pasig ako, Pasig. Malapit dun kina Vanessa. Sa ano? Tapos, Nadadaan ako. alam ko talaga na ipapagkisala ko kasi team ng PA. Dami. Hindi, Daming message. Talaga. Tumawag siya kay manager ng cashier. Miss D, ba tayo doon sagutin? Sabi ni Miss O, saan? Meron ba? Alam mo na, Miss O. Iwas na rin. Meron Hindi, ba? para pahinga din. Diba? Para Hindi, makapagpahinga. actually, pwede yung gusto yung pahinga eh. Bukas din, regular ko kasi sa Sabado, di ba? Oo. Pero sa linggo yung papasok kasi nga, lunes, anniversary ng Pasig. Pasig. 9 years? Sold out Ay, na din. 1 year. Doon ang 1 year eh. Shut up, bitch. Alam mo yung Yakult na itinitinan parang panis. Jigjag ang! Yakult na panis. Ewan ko ba dyan? Ewan ko ba dyan? Yung bumubula na, binitinda pa rin. Pinipilit pa rin niyang ibenta na ano. Kahit sirado pa. May mga darating na tomboy. Oh. Yung isa, malaking tomboy. Yung isang maliit, hindi siya tomboy. Kasi maliit siya eh. Ano yun? Tumbler. Tapos pinggirin nyo ha. Tumbler. Sira ulo ka, Miss Tapos D. kantahan nyo yung ano. Lang. Hello, madlang people, my tomboy. Namin. Uy, may bago tayong babaunin. Tara. Ay, alis mo na sir at mamamalik ka rin sila. Mamaya, kukunin ka namin ha. Deliver ka namin. Natanggal to eh.